Hello guys, uh, ito nagbabalik ulit. Maganda gabi sa inyo lahat. Uh, topic natin today is regarding dun sa napanood kong video na nag-viral regarding sa road rage. Road rage. Uh, regarding sa, dun sa Facebook na nakita ko. Gusto ko lang magkomento commento uh, dun sa nangyayari. So ito, mo muna natin yung video para malaman natin kung ano yung dapat nating i-commento doon or opinion regarding doon sa video na na nag viral regarding sa outrage okay DL-300, ano kala mo sarili mo? Bakit? Bakit hindi mo no mamaya So, ganoon na nga. Uh, regarding doon sa road rage na nangyayari. so siguro napanood na natin yung video. So, bawat isa sa atin may kanya-kanyang komento. Regarding sa pangyayari kay Manong Driver at yung sa isang professional doctor, uh, para sa akin kasi, hindi natin dapat idadaan sa init ng ulo yung pakikipag-usap kung may mga nagkaroon tayo, ng, pro kung nagkaroon tayo ng problema sa daan. Kasi, pag dinaan natin yun sa dahas na pakikipag-usap, walang o walang mangyayari kundi hahantong lang tayo doon sa kung saan tayo dapat umabot. Baka magka, magkasampahan tayo ng kaso o kung ano paman. Buti na nga lang itong si Manong Driver medyo mapasensyosyo. Uh, medyo maano pa yung temper niya. Kasi, kasi nakita naman ho natin doon sa pag-uusap nila. Napaka, ano, napaka hyper ni Doc, ni Doc. Para kay Doc naman, sir, uh, hindi siguro natin pwede dapat maliitin ng isang tao na dahil porket kung wala man tayong natapos o may natapos tayo huwag na natin siyang maliitin kung makikipag-usap na lang tayo ng maayos kasi sa pananilita nyo po regarding doon sa pag, pag ano, pa, pakikipag-usap nyo no, kay Manon Driver parang uh, hinusgahan nyo na yung buong pagkatao niya porket ba't ganun lang siya hindi dapat po ganun makipag-usap tayo ng maayos gawin nating uh, diplomatiko yung pakikipag-usap kasi unang-una ano nam naman po sa inyo na may napag, na may natapos kayo nakapag-aral kayo sa kayong doktor pero dapat hindi dapat ganoon ang way ng pakikipag-usap natin parang parang kinain na ho kayo ng ng galit ninyo pwedeng i-temper lang ho natin kasi i, pa, una eh, baka maapektuhan kayo baka hindi natin alam may sakit kayo may sakit kayo sa puso or kung ano man so baka yun ang maging dahilan. At pangalawa, baka kung saan pa kayo umabot, buti na nga lang yung kausap nyo, Doc, is hindi ganun kagalit, hindi siya ganun ka para manakit sa inyo. Kasi nga, medyo mapasensyoso pa siya. Tsaka, sir, ang pagkakaroon ng lisensya, hindi po yun rights. Privilehiyo or privilege lang po yun na ipinagkakaloob sa atin bilang mamamayang Pilipino na magkaroon tayo ng lisensya na makapag-drive tayo ng sasakyan. At pangalawa, hindi po natin karap hindi po karapatan para uh, ang pagkakaroon ng lisensya at pagde ng isang ng sasakyan sa, sa, lansangan na para maliitin natin ang kapwa natin kasi ibinigay lang po sa atin 'yun para para makapag-drive tayo ng sarili nating sasakyan kung magkaroon man tayo ng problema, lahat dapat lahat natin idaan natin sa sa maayos ng pamamaraan kasi yun na nga ang sa, sa sinabi ko, ma, baka magiging dahas paho ho yung kahihinat na ng pag-uusap ninyo. So ganoon pa sana maintindihan niyo yung opinion ko regarding doon sa doktor kasi medyo napaka hindi siya medyo napaka hyper na po talaga niya sobrang hyper niya kinain na siya ng galit niya parang wala na siyang naririnig wala parang hindi niya naiisip kung kung paano mak makipag-usap ng maayos. At doon kay tatay naman at yung sa siguro hindi ko alam kung asawa niya, si Manong Driver, salamat at nagpasensya pa kayo at nagkaroon pa kayo ng uh, hindi nyo pa uh, hindi nyo, hindi kayo nagpadala doon sa galit nyo. Uh, dahil ka, kasi dahil sa tono ng pananalita nyo noon pag usap kayo, medyo temper pa kayo at hindi nyo ginamitan ng uh, kamay na bakal or dahas para umabot kayo sa ganong pamamaraan. Dahil lahat ng prosesong pakikipag-usap ng ganon at hindi kayo nagkaintindihan, lahat pwede niyong idaan yun sa maayos na pamamaraan. Kung, halimbawa, for example, so for example, pumunta kayo ng barangay o police station, mag-usap kayo regarding sa kano man nangyari, hindi dapat ganon na ano. Pero salamat, manong driver, na at nagpasensya pa kayo. At para sa LTO naman po, uh, maraming maraming salamat sa mabilis na aksyon ninyo dahil na-aksyonan nyo agad yung problema nung dalawang uh, um, uh, dito yung dalawang driver na si manong driver at saka si doc, doc driver so naway magkaroon ng maayos na na solusyon yung problema ng dalawang nagmamaneho kasi hindi hindi natin hindi dapat nating pwedeng iabot sa ganung bagay kasi nga tao lang ho tayo at saka Lagi nating tatandaan po, walang sino man ang pwedeng humusga sa atin. Walang sino man ang pwedeng husgahan kung may pinag-aralan ka man o may natapos ka man, may titulo ka man bilang isang ma bisang bilang isang mamayang Pilipino o bilang isang tao, may natapos ka man sa buhay mo. Wala tayong karapatan para laitin ang isang kapwa o para maliitin natin kasi tao lang ho tayo at sa mata ng Diyos pantay-pantay tayo. Kung hindi kami or kung kayong ma hindi ko sinila lahat kung para sa mga mayayaman hindi pantay ang pagtingin nila sa, mat, sa mata ng para sa mga mahihirap sana ugaliin na lang natin irespeto kung hindi niyo man ganun hindi man ganun ang uh, tingin niyo sa mga mahihirap uh, siguro ganun na lang siguro ay medyo i medyo iano lang ho natin ang pride natin na meron tayong narating sa buhay kasi dapat nga magpasalamat tayo or maging humble tayo para at mas ma-appreciate pa ng kapwa nating Pilipino or kapwa nating tao. Maraming maraming salamat po sa napapanood. Comment po kayo sa baba kung mayroon po kayong dapat i-comment. Kung may mali man ako nasabi, uh, i-correct nyo po ako kasi tao lang din po ako para magbigay ng comment. Ayoko silang i-judge parehas kasi parehas lang silang tao at nadala sila ng kanilang medyo mainit na, na pakikipag-usap. Ang nais ko lang is magbigay ng komento sa bawat isa para hindi magbigay ng leksyon sa pawat mamamayan lalong-lalo lalo na sa mga nagmamaneho sa lansangan kasi yun nga wag nating ipaabot doon sa mga uh, kung saan man tayo aabot doon sa mararahas na, uh, na, pamamaraan kaya salamat sa pakikinood salamat sa pagsusubaybay kung nais nyo pong isubscribe ang aking channel Chris Wondering Vlog po isubscribe nyo po please um, press down below the red button and You can also leave your comment, shares, and likes. Maraming marasalamang salamat po at God bless sa ating lahat. See you next time sa next video ko. Salamat!